In this video, pag-uusapan natin kung paano nga ba magbayad sa Philhealth doon mismo sa branch. Ito yung Philhealth portal or yung online account ko sa Philhealth kung saan nakita ko na pumasok na nga successfully yung contribution. At ginawa ko to nung nagpa-convert from employed to self-contributor or voluntary. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Maganda na meron kang Philhealth online account o yung Philhealth portal kung saan pwede mong agad makita or ma-access yung PIN or Philhealth number mo. At ang pinakamahalaga pa dyan ay kung tama nga ba. So every time interesado akong makita yung record ko, nang login lang ako, andito na agad yung MDR ko, makikita ko rin yung list of dependents ko. So kung walang problema, hindi ko na kailangan itong i-update. Ang pinaka-check ko normally is kung nako-contribute pa talaga yung contribution ko dito sa Philhealth sa kada bawas sa payslip ko. At ngayon nga na nag-convert na ako from employed to voluntary or self-contributor, ako na mismo yung magbabayad at ang una kong ginawa ay hindi muna online. Instead, yung sa branch lang muna. At i-share ko kung ano yung naging experience ko. By the way, dito sa pagbayad sa branch, pwede nyo ring bayaran yung mga nakalipas na buwan na hindi nyo nabayaran yung Philhealth niyo. Wala namang penalty, sabi ng officer sa Philhealth. Also, pwede ka rin magbayad in advance. Sobrang bilis lang magbayad. Bali, sinabay ko na siya nung pin-update ko nga yung record ko. Pumunta lang sa pinakamalapit na Philhealth office or yung local health insurance office. Para malaman yung pinakamalapit sa inyo, pumunta lang dito sa website ng Philhealth. That's philhealth.gov.ph. Pumunta lang dito sa Contact Us. Dito sa bandang baba, makikita yung Philhealth branches by region. Halimbawa sa Region 3B, ito yung mga branches ng Philhealth. Dito sa local health insurance offices, pwede magpa-update ng records or pwede rin mag-request ng new Philhealth ID. So dahil alam na natin kung paano malalaman kung saan yung pinakamalalapit, pwede na nga pumunta doon sa branch na malapit sa atin or madadaanan natin. And then, sabihin lang sa guard na magbabayad ka online. Pilahin ka muna dito sa information o yung tinatawag nilang Public Assistance and Complaints Desk. Dito nga, dapat alam nyo na yung Philhealth number ninyo kasi yun yung ilalagay nyo sa form. Kung sakaling hindi rin alam yung Philhealth number or nakalimutan ninyo, pwede rin kayo magpa-assist sa kanila at bibigyan nila kayo ng form kung paano mabibigay sa inyo yung MDR. And by the way, dito nga pala sa information nila, merong priority lane para sa mga senior citizen, PWD at buntis na din. Kapag nasa officer na at sinabi nyo na magbabayad kayo ng contribution ninyo, bibigyan na agad nila kayo ng number. Also, ng form ng premium payment. Dito sa form, ilalagay nyo lang yung Philhealth number. That's why kailangan alam nyo yung PIN or Philhealth identification number nyo nga. At ilagay dito kung sino yung miyembro ng Philhealth. Kung sakaling merong details nito, yung agency name, household employer, ilagay na rin at i-check dito kung saang category ka ba. Sa akin, yung self-earning individual. At nilagay ko lang dito yung from at to. Ibig sabihin, March yung babayaran ko, 03-2024 at 03-24 lang din yung nilagay ko at ang binayad ko ay yung minimum. Depende nga pala kung magkano yung dineclare mong income sa Philhealth, yung magiging contribution mo. Ang minimum nga ay yung 500, yun yung may mga income na 10,000 and below. Pero pag lumaki na yung income, 10,000 to 99,000, magiging 500 to 5,000 na yung contribution. At kapag naman more than 100,000, 5,000 na yung magiging contribution sa Philhealth. Again, ilagay lang dito yung amount. Kung sino man yung nagbabayad, pwedeng hindi yung miyembro, pwedeng iba na pinakiusap lang. Ilagay dito ang cellphone number at yung date na rin. At kapag na-fill-upan na, i-make sure din na i-check itong screen. Sa experience ko kasi, mabilis lang ipagproseso ng pagbayad. Maiksi lang din yung pila. That's why yung number ko ay natawag na kaagad itong 124. So, anong nangyari is lumapit na agad ako sa cashier habang finifill-upan itong form. Okay lang din naman sa kanila. And then, binigay ko na yung amount na kailangan kong ibayad. Next naman is, chinek ko kasi yung online account sa Philhealth. Hindi agad nag-reflect same day yung payment. Instead, bumalik ako dito sa information desk at kinonfirm nga nila na after 24 hours or kinabukasan pa, pwede mag-reflect yung contribution ko. That's why, chinek ko siya the day after and ito nga, nag-reflect na yung member share na 500 pesos. So, meron akong contribution ng March at pwede na lang ako magbayad moving forward online. Hindi na kailangan sa branch. Meron ditong payment management system at pwede na ako mag-generate ng SPA
para sa babayaran kong period. And by the way, na-logout ako dito sa Philhealth kasi meron lang silang few minutes at magka-time out na rin yung access mo sa Philhealth portal. So, ganun kadali magbayad sa Philhealth branch. Pwede nyo itong gawin kung sakaling may mga late payment kayo or hindi kayo makapagbayad online. Pero pag kaya naman, pwede kayo mag-generate ng SPA at pinakita namin yung step-by-step tutorial guide, pati yung naging actual experience namin dito sa video sa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!